welcome back guys. So ngayon naman tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng VPN account. Mo kailangan magka-create tayo ng account. So how to create your own account sa VPN. So unang requirements natin, kailangan natin ng data connection. Kasi sa kanyang site doon tayo gagawa ng account, kaya kailangan natin ng connection. So kailangan may backup connection tayo. So punta tayo sa isang VPN na pinost ko nung nakaraan, which is yung killer VPN. So ayaw niya mag-open. Ang gagawin lang natin is punta tayo sa apps. So ayaw makisama ni killer, so gawin natin apps. Tagal siya, ayan, killer, search natin si killer VPN, ayun, force stop, click natin yung force stop, ayan, punta na tayo ngayon kay killer VPN, ayun, ma-open na natin siya. Ito nga pala guys, gagamitin natin backup kasi kailangan natin ng data connection. So ayan, killer, ayun yung password nya, ito yung last upload ko noong nakaraan. So connect na natin. Oops, wala pala akong data, nakalimutan ko, i-open ko muna game. So ayaw nya mag-connect, may problema si killer VPN. So exit muna natin siya guys. Mukhang na-detect na yata si killer VPN natin. So punta muna tayo sa ulitin lang natin siya. Yan, okay naman yung ating Let's connect ulit natin. So hindi siya working ngayon, nakasumpong na naman siya, naka-mens siguro. Ulitin natin, palitan natin yung kanyang payload. Subukan natin yung ibang payload. Singapore 6, try natin si Singapore 6, baka gumana. Ayun, connected agad siya guys. So ngayon punta tayo sa isang VPN na gagawan natin ng account. Ito yung pagpapapraktisan natin. So minimize natin si dahil may connection na tayo, pwede na tayong pag-create ng account. So tignan natin muna kung umaandar nga yung connection. So yun guys, may connection na tayo, hindi na natin kailangan mag-play. Punta na tayo kagad sa ShareHub VPN. Take note nga pala, pag open natin itong ShareHub VPN is punta tayo dito sa may help. Dito tayo mag-create ng account. So punta muna tayo dito sa tatlong dot, tapos update resources. So i-update muna natin siya para yung umaandar na server at payload server ay mapunta sa atin. So yung dalawang yan, click natin para ma-update siya. Check for server resources. Then dahil updated siya, wala siyang update. And then second one is check for updates payload version. Click natin yan, tingnan natin kung dahil no payload available kasi updated na siya. So punta ulit tayo sa back natin, close natin yung ads. So ito pa lang ating ShareHub VPN is available sa playstore. Search lang natin siya, ShareHub VPN. Ayun, dahil meron na ako, i-open ko na lang siya. So meron na tayo, back na tayo dun sa ating ShareHub VPN. Close lang natin yan. Kung bago ka sa aking account, sa aking channel, mag-subscribe ka lang. At kung nagustuhan mo tong video, click mo na rin yung like
And then click mo rin yung notification bell para pag may bagong uploads is updated ka. Ito pala guys, meron siyang guide kung paano gumawa ng account. Ayan o, nakalagay dyan, help. Ayan o, guide. Number 1 is get code. So kuha daw ng code, create an OpenVpn account, select server and payload, start VPN authenticate. So credits nga pala sa may-ari nito. Sino nga ba yung may-ari? Hanapin natin. So dito tayo. Hanapin natin yung may-ari, magka-credit tayo. Baka mamaya balikan niya tayo. Saan siya nakalagay? Hindi ko siya makita. Saan ba nakalagay yung may-ari ng VPN na to? Hanapin natin. Saan kaya yung may-ari nito? About. Ayan, credits nga pala. Application web and program. Ayan, application and web development, programmer, developer, Edmar Hub, graphic designer, Reg, Dark Shadow, testers, ShareHub Administrators, Moderators, and beta tester. Credits ShareHub Administrator and Moderators for dedication and effort providing free servers and VPN app. ShareHub's contributors for making this app possible on playstore. OpenVpN for the source code. Ayan po. Credit nga po sa mga gumawa ng ShareVPN. So napakaganda nitong VPN na to, napakabilis. So download nyo po siya. Talaga niya, napaka stable. Pupunta na tayo sa guys, sa get code muna tayo kasi pag hindi tayo kumuha ng code, maghahanap siya ng code. So get code muna tayo. Ayan, get code, and then punta tayo sa get code via Google para dun sa account natin yung magagamit, yung Gmail natin. So pili, ako kasi marami akong account kaya gagamitin ko yung isa, yung aking account. So ayan, you already consume your code. So ibig sabihin hindi na tayo pwedeng kumuha kasi after 1 hour daw, doon pa tayo makakuha kasi ginamit ko to kanina, gumawa ako, sinample lang ko. So gamitin ko yung isang account ko, sign out ko lang siya, then get code via Google again, gamitin ko yung another account ko. So subukan natin. Ayan. Tapos piliin natin yung OpenVpN. Then close lang natin siya. Close natin yung ads. Ayan. So select available OpenVpN server. So maghanap lang tayo ng available. Yung mga nandito, ibig sabihin, ayan, dito tayo, premium. So premium yung available sa atin. Hanapin natin. So gamitin natin ulit yung Singapore dahil sikat si Singapore Plat 2. Yan. Then claim code. Ayun. You may now register an account using your claim code. So gawin natin is copy natin yung code. Select lang natin siya, then copy. So duration 10 days. So ibig sabihin hanggang 10 days lang yung ating account. Try natin. Punta ulit tayo sa menu.
Share VPN. Close. Create account na tayo. Click natin yung create account. Then hanapin lang natin yung country ng yung flag ng Singapore. Ayan. Una yung Canada, tapos ayan dito. So dito siya. Click natin yun. Kung anong bansa yung ginamit nyong server, yun yung kiklik nyo para mabilis. So Singapore plat 2 tayo. Ito, dito tayo. Yan, nakalagay free daw siya. Click lang natin yung create. May ads na naman siya. So babak lang natin yan. Babak lang natin siya. Yan, back. Close natin siya. Click ulit natin yung create account. Dito, ayan, lagay natin yung code. Yung ano natin, yung kinapin natin kanina. Paste natin. Tapi lang yung name dito. Yari ako, okay. Tapos username. Dahil ginamit ko na yung kanina. Gamit tayo ng ibang pangalan. Kimstutorialvlog. Gawin natin. Basta kayo guys, kayo nang bahala kung anong username na gusto nyo. Kimstutorial. Gawin natin Kimstutorialvlog. Tapos password natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Ganyan lang siya guys. Then create OpenVpn account. Click lang natin yon. Ayun, successfully daw. Successfully na siya. Para hindi nyo makalimutan yung username, pwede nyo siyang screenshot para mapunta sa gallery at alam natin yung ating username. Ayan guys, okay na siya. Subukan na lang natin. Gawin natin. Kahit mag-back ka na lang. Dito mo yung menu para mapunta ka dito. Okay, patayin muna natin yung isang VPN para ma-check natin kung umaandar nga siya. So yung gamit ko palang promo is sa TU50. Pwede rin siya sa TU60, TU150, basta TU. Tingnan natin. Patayin muna natin yung killer VPN. Natin yung data. Yan. Then buksan natin ulit yung data. Tapos open natin si Share VPN. Tapos yung kanina yung plat 2, Singapore plat 2 premium. Kasi may ibang ano yan. Ayun o, marami siya. Yung ginawa natin is plat 2. Pag hindi ito yung ginamit nyo, hindi siya under. Kasi Singapore plat 2 yung ginamit natin. Ito TU Sun. So gamitin natin yung recommended. Nakalagay na recommended. TU CTC recommended. Try natin kung magkoconnect siya guys. Lagay natin yung username. Username natin. Yung Kimstutorialvlog. Tapos yung password natin kanina is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Click nyo yung authenticate. Ayun, connected siya kagad guys. Ang bilis oh. Close lang natin yung ads. Tapos punta na tayo sa YouTube. Tignan natin kung mabilis siya sa pag-stream. Ayan. Try natin yung isa. Try natin yung
Try tayo ng isa. Ito. Try natin. Try natin yung speed niya. Bilis. Ayun guys ha. Ayun guys ha. Bilis ha. Subukan naman natin siya sa Mobile Legend. Kung pwede siya sa Mobile Legend, tingnan natin. Ano natin siya? Back natin. Ito yung Mobile Legend kung mag-open siya. Ayun, open siya. Ang bilis niya. Ang credit nga pala sa aking kaibigan na si Christian Maglangke, shoutout nga pala sa kanya. Siya yung nagpasa sa akin ng Server VPN, tapos inaral ko na lang siya. Pero nagbigay siya ng account sa akin. So credit nga pala sa kanya, marami rin siyang alam na VPN. So shoutout sa kanya. Tapos yung palang ginawa ko ng account, pwede nyo rin siyang gamitin para hindi na gumawa ng account. So, tingnan natin. Bali yung account pala natin, 10 days lang. Na-expire din siya. So, hindi na ako maglalaro para hindi nakakaba yung videos. Exit ko na lang yun siya kasi baka ma-report na naman ako pag naglalaro ko, tapos i-exit ko, ma-report na naman ako sa ML. So tingnan natin guys kung ilang days ba siya, kailan pa yung expiry niya. Ayun, May 6 daw yung expiration ng ating account. May 6, 2020, yan nasa ibaba. So hanggang May 6, pagkatapos ng May 6, gawa na naman tayo ulit ng account. So ganun lang, paulit-ulit lang, gawa lang tayo ulit ng account. So sana hindi siya ma-detect agad. So sana nagustuhan niyo yung video. So mag-iwan kayo ng marka, i-like nyo, subscribe para lagi kayo notify sa aking mga bagong videos. And then click nyo na yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga ilalabas na videos. So yun lang po mga katuts. Subscribe, like and share. Salamat po. Sana nagustuhan niyo yung video.